Hi guys! Welcome to my channel. It's me, Papa Joe. At kagaya ng naipangako ko sa inyo before, doon sa aking previous video, ang isi-share ko po sa inyo today ay yung ginamit kong solution para matanggal ang mga garapata ng alaga ko. Background lang po, kasi po yung alaga kong aso ay nagkaroon po siya ng maraming garapata before. And hindi lang po sa katawan niya, kundi sa buong paligid ng kanyang area. At malimit po siya sa kwarto eh. So yung area po na yon, talagang yung kwarto namin ay tagaktak ng garapata. Sa isang araw, hindi ka po papalya. May makikita kang garapata sa kortina, sa kumot, sa dingding. Talaga pong all over the place merong garapata. And yung pong mga gamot na ibinigay sa akin or sinuggest sa akin ng mga nagtitinda ng feeds ay temporary lamang po. Kasi ina-apply natin yon sa batok ng ating mga alaga. Yung iba po ay ini-intake nila or kinakain. Nawawala po yung garapata nung alaga natin. So, kapag hindi na po effective yung gamot, kasi meron lang pong span of time yun eh. Yung iba, after 1 month, kailangan magpataka na naman. Yung iba naman po, after 3 months, kailangan magpatak or papakainin mo na naman. So, ano po, regular mong gagawin siya. Kasi nga po, yung pong mga garapata na wala sa katawan ng alaga natin ay nandun lang po sa paligid niya na nag-aantay. Kapag hindi na effective yung gamot, ayan, susugod na po sila at maninirahan na naman sila sa mga alaga natin. Ayun po. At hindi na po natin pahabain pa. I-share ko na po sa inyo kung ano po yung gamot na yon. Ito po siya. Ang pangalan niya ay... Actually, hindi po ito talaga gamot. Ito po ay shampoo. Yan, shampoo. Wash out intense po. At mabibili niyo po ito sa regular pet shop. Especially po. Tandaan, especially sa bilihan ng mga feeds ng mga manok. Ito po. Meron po siyang logong manok. Opo, tama po kayo nang nakikita. Ito po talaga ay para sa manok. Ito po ay ginagamit ng mga sabungero, mga nag-aalaga ng manok, para tanggalin yung mga huto ng manok nila. At ito rin po ang proven at effective na masasabi ko sa inyo para pantanggal ng garapata ng alaga nyo. 100% po talagang proving ko na to. Pwede nyo naman po subukan eh. Wala pong mawawala. Paano po ba ito i-apply? At paano ito magagamit sa alaga natin? Ito na po. Ha? Kung meron po kayong dalawang sachet nito, ang kailangan nyo lang po ay isang timbang tubig. Ito po ay 16 liters lumang lagayan ng pintura. Pero, sinagamit na namin ito sa timbang. Yun po, sa 16 liters na tubig, dalawang sachet nitong wash out. Ang presyo nga po nito, depende sa nagbebenta, pero ranging 15 pesos to 20 pesos. Yung iba, tumalagpas pa. Pero, pagkakabili ko po nito is 16.50 ang isa. So, napakamura, no? Kasi yung mga pinapatak sa batok at yung pinapakain. Yung pinapakain, nakabili ako dati is 3,000. Punta kayo, 3,000. Tapos yung pampatak sa batok ay hindi ko na matandaan, pero parang minimum yata nun is 100 pesos or 200 pesos. Hindi ko po alam kung hindi ko po matandaan kung mga ganun. Pero ang tandaan-tanda ko, yung isang pinakain ko sa alaga ko, 3,000 pesos. Sa loob ng 3 months po, nawala talaga. Temporary, nawalan siya ng garapata. Pero yun nga po, after mawala yung effective ng gamot, hindi na effective yung gamot, bumalik na naman po yung garapata. So ito, murang-mura. 16.50 up to 20, kahit 30 pesos isa, mura pa rin. Okay po. And, ang gagawin po natin, imimix lang po natin ito sa ating tubig. At yun po ang ipapaligo natin sa ating alaga. Ang ginagawa ko po kasi,
ay pinapaliguan ko muna siya nito na ito lang, yung solution lang na to. Itong wash out and yung tubig. Imimix ko lang tapos papaligo ko sa aso. At hayaan ko lang yon ng 5 to 10 minutes sa kanya. Parang ibababad ko lang yun sa balat niya para pumasok sa loob ng mga balahibo niya yung tubig. At para yung mga garapata makain nila or ma-absorb nila yung gamot. And after 5 to 10 minutes, pabalawan, sasabunan, yung normal po na ginagawa natin paliligo. Yun po, ginawa ko lang yon mga 2 to 3 times. And nakita mo na po, makikita mo na po yung resulta after 2 to 3 times mo siyang paliguan. Pero hindi lang po sa alaga natin. Siyempre, kailangan din gagamutin natin yung surroundings. Kasi kung sa alaga lang natin, temporary lang din po yun. So ito po, makakatulong din to para sa pagpatay ng mga garapata sa surroundings ng ating alaga. Ang kailangan nyo lang po ay spray. Spray bottle lang po. Lagyan natin to ng solution and then ito lang po i-spray natin sa ating paligid. Kahit na po sa kung meron tayong bakod or dun sa lugar na palaging pinupunta ng alaga natin, spray nyo lang po nito. Tapos pati po yung kwarto natin, kung saan po siya nag-stay. Ang ginawa ko po ganun, in-sprayan ko yung ilalim ng kama, yung dingding. Hinayaan ko lang po matuyo. Hindi naman po siya sobrang baho eh. May amoy po siya pero tolerable naman. Kahit sa alaga natin, kayang-kaya nila. At ngayon po, malakas na malakas po yung alaga ko. And yun nga po, spray lang natin to. Yung gamitan natin to. Spray lang natin within the area kung saan po siya nag-stay. Kahit na po dun sa lugar na kung saan po niya palaging pinupuntahan o kung saan po siya pag-alagala. Para po talagang ma-eliminate natin lahat ng garapata na nasa paligid. Ayun po, sana makatulong sa inyo itong video na to. At subukan nyo po, talagang masasabi ko sa inyo na 100%, 1000% nga po eh, na-proven talaga siya. Kaya, ano pang inaantay nyo? Pumunta na po kayo sa pinakamalapit na bilihan ng mga gamot, pagkain, at mga feeds ng alaga nyo at magtanong po kayo nito. Doon po sa tindahan na meron kayong nakikitang feeds ng mga manok, doon po sigurado meron sila nun. Dahil pang manok nga po ito. Siya nga po pala, baka maka-experience din kayo ng ear infection ng mga alaga nyo, yung namamasa yung tenga na may konting amoy. Ililink ko po sa taas na to yung pong previous video ko regarding doon sa experience ko rin na ginamit kong gamot para mapagaling ang alaga ako. Nandito na rin po sa comment section. I-check nyo na rin po yung link. So yun po, maraming pong salamat muli sa panonood. Sana po makatulong ito sa inyo. Ingat po palagi. Peace and love.